Si Adla ko sa sulog bala ko kasi baga makubra ako ng Diyos anong napatalo dito sarang kung ano ba yan tapos siya sila ulit yung ano ang balang po kasi na muna ka na muna sa taas ka na mapadikit ano ba sila ang dua sila sa may agad sa pasanganin kaya dumano sabi ko kaya nang takat sa ano first listening tapos sa tulog kumain sa pagaling mo ay Merkulis mo aldo sa atin release ka na saka yung ano sabi ko sa'yo o sumilong ko sabi ko sa ano mahulog kita nga ni ko sa siko pag-lulit ako ni Marcos sa July Madam Basmita mapatay po ni ay kaya sabi nyo pabagan mabang akong ganito sabi sa isang si mabang sa nito then bakang hato ko wapo pa anong kinamal daw ay tuwan no at amasaran isa lo kay ano ang galing oh yung ba ito mainit ako kuya ni mama manok na ano manok sa pikulo
Ano? Tapos, kada bayad may mga bagay, may bagay. Pero may 1,200. Pero luwagan. Hindi siya babay. Ano ba ang sinilip niya doon? Sa isa sa pagkakas bagay munisipyo na nakasya. Budak. Nakakando. Nakakinilas. Nakakinilas. Para ayan. Kaya arap ini ka mag ano ka? Hinamon ko talaga. Kung ako tumayin, pag ko niya, kurumin, ang dami ko yun. Anong kamo? Diyan ang tao. Nene, kung ako na nakikita pa, daan, ano na, puro sa akin mo. Barat ko, nagulagyan, mas inaabot na para sa akin. Pagmuda ka, yung oras na yun, yung pagkatinok bakuta sa batay ko. Mahalo rin ako sa kaan. Siyempre, sa nasasabi ko, so, sa ugat yung isang tao, kita pa po. Gripan.
mga kuna. Ang siyang ano. Lima, dalawa din. May 2-3 pa. Iba. Kasi kanta nga ni Joe. Ano-ano niya ako din. Oo. Ay, ko man ako. Dahil ko maraw din ito maraw. Dahil ko lang ito sa kabayaran ko. Dahil ko lang kasi niya. Kung ano rin ang organisasyon. Dahil ko yada. Para masabi ko. Kung ano ang sabi. Para paano ako manlinis sila. Sabi ko ang tao. Dahil ka mag-mukha. Hindi ka rin. May tungkol. Igual daw ang rin sa ano. Kung nakaudot mo sa pagkakala. Dahil labing pa rumit. Salamat na yung saan ko nagbabalik ang ano Kapon silya ano nan madam anak nag-ada pa masasabi din akal ko sa ako ni dati ito ni Mati mag-prito ko di ba ano kita ulit naman ay mantay man dapat perlas orang mga ano anong pa Happy Valentine's Day, love you. Sabi kang buso ko. Ako
kay ko na magkatarap ako. Ay, ano lang si Tito Mura man. Ano ba? Ang sinaisip pa. Kuya, ay, na pa na. Pag-atin natin, ano ko ba? Mura para itong yan, kaya huwag po sa mga makanan ng Tito. Ay, Loki, ito. Ano ba? Ako rin ito. Ano yung nasa Team Elijah? Ano ulit? Sa ito yan, pag-duman. Quarter. Quarter. Sabi ka na yan! Pag-ano na may puring yung kanita. Nakahabo. Parin sa pag-alit. Minuto. Ha? Pag-deliver sa kulong kanita. Ay, kaso. Kaingon ba? Oo, pamang. Mga pamangkin naman. O pamangkin niya iyan si Ike at
Baga. Masakit ang ginito sa kamal. Pati baga ng bayan. Ano ba? Pamahuan pa sa dinet naman. Ingat, kanina.
samot. Sabi ko, kaya sabi ko, si babe, big ano ka? Hindi pa nagbasta sa mga kain. Maraming conflict siya. Alam mo na yan, hindi na naman ayun na ano. Kaya ako makakayo naman. Mabot. Oo. Ako yung may ayan. Ini sudah banget ini
21%.
I don't know. Oo. Sige na.
Minsan, hindi na lang may luto. Alas 11, alas 12 na eh. So, pansalatin niya. Ako nakakata. Ang ilang nila na when you're naman seventy kayo. Iputin sila sa kami kayo ito. Gusto mo.
Sila.
picture. Di ba picture na ang pinalitan, picture ano, baga, tapos na picture, wala, duman ako sa ano, duman ako din tao, duman sa ibig tao na ako yung sabi ko, alam, hindi, ko nagdagdum, kailangan ko yung agi ako rin siya, kasi din, sabi na lang ko, hindi ako nakaduman sa ano, siya, Si ano? Yeah, si ano? Nagbuha ko nila dito. Okay, pag-picture din. Okay, kaya ko na ito. Kompol ko. Sa ito kapit. Wala pala. Picture din. Salamat sa wala ginawa na so lang ito na consider mo ha? Agaman lang. Kuya ba? Tawag?
agad. Dito. Kasi po ganti din. Ayun na ulit. Okay, napagin. At po dito, masaya ka na dito. At ito ang mga diba? Kaya dito ko. Kasi dito ka mo. Ako doon sa. Pero ada tu. Jadi apa yang betul? Itu bagus. Hindi ako. Hindi ako. Diba? Ay, sinuwi na tao. Nakitong.
Ano ba tawag? Diba? Pero tayo.
Dala ko lang. Karniya, siya ang ganyan ng bangga. Taga naman ng karniya. Hindi ka ba?
Kuya Tol. Dong kilo kayo. Panagpilihan mo sa
Ano boy? Binigyan ka na. Serious baga, serious ang aking mga bagulan, no? Ating ipapautan sa katawag si sige, limang kilo sa kulimang ang sima naman ni Paya. Ano, Ruby? 15. Ano, pwede ba ko? Pulo na.
Hindi na pa ibang Di ka ba nga? Ano, hindi pa ulit?
Sabi mo sa Italia, ano, magbalik yung hype ninyo. Kaya nagkapa na rin. Ito. Ano pa talo? Makapagbulo pa. Ayun man. Hey guys. Ano yun ko kaya to di ko lang makasarap daw ko ay ayan. Mas ito ya betul itu mana kunci seperti apa aduh ano ba ba aduh
anniversary. Nag-up. Sino kayo to? Para ako kayang matali mga tali pag kaya ginaya nga ang matali tawag ko bagay perfectong hindi ko bayaling ka ba? Lupan man yo Manila dapat talaga nangun niya ano ganyan to papi feeling ko na mabiway na naman kung aning buhay ano Mahilig ka? Mahilig kita? Ayan. Uberin! Una nga! May ito para matalo. Nga ito. Para ba ako? Ay, napakal na ay parta. Yung kilo. Mukha nga sa likod. Ano? Ako nagpakaray ka? Talaga na para sa kita sa cellphone naging ako pa magina selfie parang okay na nice yes ya tinatawag natin madali siya tinatawag mo pa sigada na din mag-imagine mo na ano mag-uwi ang pag-comment mo ya sabi din ako nga tapos ano palo para di ako nakaka-PC galing ano kung mo
para nasa doon na sila yung baka lang gawan. Baka lang may grang tapos baka darangon mo sana natating gaan pag mata ay ang mata babae ano ali bago maawa ang nagdala ay paputok sa ini bo ayun system ko nga ilaw ba nga patong pala din baka lang tayo salamat kasi naman ito ano nakatakot ka ay siya ano tumpa po ano yung nakadun sa sisi buwan no shit is still gato boy ito mga Christian araw yan libot dun sa yun agad na ano naman nakagyan bagay ang mga duwa naglakulo na gulo sobrang mga salang go para sa pilit niya ano hindi ba dati lang na tinam video ay presyo botik matato may kita mo 70 ka ba aling sa matira mong bakal turo tayo mamina mapira yun mapira ako na kain nagsiguraman ko sa first up na ano kung napapakaral hindi ko ito na teka na ayun na marap bagay ako para na kayo tingap 2020 nagpayo yung binaya sana ang bungkak minsan ako man bati ano palitas
Pati mo rin, isnaipin. Sana pa, Route na. Sinap kang lady. Ito, mas mo may kung ito, gay. Yung mayaman niya. Sira! You know? Tignan lang ako. Sama na yun. Sa'yo na kaya. Nakulo na siya. Hindi ko na siya. Hindi na ako magkagawa. Kaya ako na Mga ikapalig din. hindi ka nagawa. Ano? Ayaw nyo! Ano na ko? Tarang time, tarang ako ng nilo. Sabi, Mano yun? Tama. Tapos nagsikas na magpamahal ng mga hybrid. Pero ba naman pala na? Bibi mo. Nakal ko na. Rapak man din. Napindot. Tama talaga. Kaya ni ano? Ang pattern mo ang ganda. Ano? Baka nakahuho niya pero hindi. Copyright! Ito pa rin. Yan. Pabakal mo naman padyak. Motor mo. Ay, ano? Ito lang. Tugang ka.
Sira pa nga. Sira. Tutak mo pa yan. Sige po ka mga ano? Oo. Siya ka na. Ayaw ba talaga si Kapan? Nakadali ka. Gano'n lang eh. Dito mo kila DJ. Ako na. Ay, tilap. Banwit ni motor nga araw kan. Motor ba tingin ka sa Jeremy? Na mo nga ni sin. Kaya may naguli ni motor masarang pa. Iora na ito nagsiri. Tama mo yan ang bulo ka. Hindi na nagmahal ito. Nawala ni Tiyo. Kaya pa ka tulog kami. Sarap mo. Ini. Ano yung gabi? Ayun. Bawa pasal bawa aku. Ano ba? Papangaw. Sinin doon. Maluya. Sa ano? Okay.
Gaga ako. Data. Ikaw kan. Ano ba niya? Bulan mo na? Malaya. Hindi ko pera. Bibili ng tama. Ano kaya yun? Yan ba kang ano, pinabakan mo yung ng hindi nyo lang mag-aasas. Oo, yun. Parang para po, nagmumag ulit. Ay, kami na nung pinagawa. Ay, parang gano'n. Sino ko pinagawa? Una ko nito. Hindi pa papakan. Nag-abot ka mo yung arcade na kami baga. Nagbabakali kayo na sira labay. Ako lang ako kayo. Barang kung tao, kinalaman nila. Pag mga band, hindi na parang puli. Ngayon, siya kaya ang nakamang mga binag Kami kasi gamit na. reklamo parang ano yung pagdulong hindi ka mabakal Sabi, dito ka kasama ako sa taluan tingin ko. May tira dito, ruban mo, kataas. Pero niya kung sabi ito, mataway, sabi, pwede na ito. Nahala. Sabi niya, tumatulog sabi, ay, may tama. Matay mo ka ba? Sabi, ito may sabot na dito. Kapag mo, naman ang height, maling siya. hindi man naman siya naman
malinis. Hindi lang ako yung sabi. Diba ako, pag-gamarap, Ayaw ka bunso. May pira ka. Pira ka. Baka di pataway ko pira. Pataway. Ayan. Ano ko? Wala nagkakain. Nagtrabaho ka, Tol? Trabaho. Ano yun? Nagalang ka. 700 plus 200 na labi. Ano na ba? Manila Manila. Baka Manila. Ano na kundi. Tulong ba nagawa pa na talaga. Mang taon nga, puro 40 na ang hayat kang maparagya. Sa kanang pagya, bigyan ko din ano ini sudah? Oh, ini.
mini privilege. Madam. Bye-bye.
Anong letra? Ito? Ano yung Dahil magaling sa hindi. Ano to? Ano? Magpan na. Gago. Bago yan. Ganun din sabi. Ako ang sex. sabi niya? Ano ba? Bakit ka na sabi ka na So, kasi ko siya magkano sa pagkakas. Kaya, yun, lalo ko ikot na po. Bobo na gid. Ikaw ba? Ikaw ba? Tingnan yan. Ito. Salamat. Oh, bibindi ka. Yun naman sa live. Ayan, sabay.
tao dito kaya. Another ako. Bye-bye ka. Salamat po. Patawid.
YouTube. Sarap po. Nakaba. Ano? Tayo na pogi.
Pero ba, sili, mahal, ito, yata ito. Malabing 40 mil na kayo. Malabing 40 mil na dahil sa bigyan. Ito kaya, sabi ko, hindi ako kurado. Sama ka na.
Diyan. No pick. Boss. Mataway. Ano? Sila ka mataway? Ano? Bato. Ayun. Hidup. Kira tayo.
Mataway na. Wala. Pero napangaw.
Ay. Dapat ko, nag-itong doon ang haliyan. Okay. Ito, ang kinway, ka mga hindi ka na dapat. Sandali lang ma. Parang sa pagkakas ito. Papas. Ha? Dami ako nagpagin. Pag-abot. Pag-abot ka. Mangga. Ayun. Ha? Hindi mo sa papa lang. Dito, hindi ko tao. Kaya ba ka graduate ni Luma? Mahal ka pa yan sa katingan. Ano na ko ah?
Really, good daw. Wala ba? Tara. Gusto ba nga? Yung nga, nagtapos na. Nakasarakan. So, Urgel na. Biglaw. So, ayun nga, yung ito, grabe. So, nakatawa ka mas mugay, ano, tayo, crowd, ha? Tayo. Ibuga din mo, kaya, Amerika tayong sarong tayo. So, no, sa katandaan, so, ang law niya, ano, very utak. Wala rin siya gamat. Ito mo siya ko na lang. Ito sa taro. Para din. At pag ano, na nga nilo. Ito. Yan yung laro. Di pa niya mo? Ha? Halika mo. Wala ko madumi. So, ano? Ya, no, pili tayo may experience. Pwede dyan sa pare ba sila mga patao
Boss. Yan, sino? Pang-simple. Kaya ano pa? Meron ba? Muna ulit. Wala sira. Salad.
Hoy! Kami ba? Minute na. Ako hindi na nakalipil. Yun ang ito. Pag-ibu. Yan. Libo. Alam sa tiyo, may naging bakal na financing. Nakabagal pa sa mga ikaw na talaga. ako na ko yun. Wala. Ano di ba?
Tingnan ko. May ka. Ba nagwaro? Sige lang kami. Sige lang. Paano na mo? Ikea? Nagbayad! Kasi ako din Sa baba?
Yawa na.
Bakal mo.